to help restore the health of people and sana po ay makatulong tayo, lalo na ngayon na lalong tumataas ang nagpa-positive sa COVID-19. Mag-ingat-ingat po tayo. Sa mga listeners po natin, mag-ingat po tayo because nandyan talaga po ang coronavirus. O mag-ingat tayo. Oo, wag na tayong dadagdag update pa lang sa akin ni Idol Ken na ang positive ngayon dito sa Bicol na sa 2,666 pa po. Samantala noon, inaabangan natin na bumaba yung more than 20 na positive sa COVID-19 pero ngayon sobrang taas po talaga. Yan ang nakakalungkot. But of course, kung merong bad news, there's always good news. The good news is that kaya pa natin. Kung marunong tayo, kung marunong tayo, paano pangalagaan ang ating mga sarili ay wag na tayong makadagdag dito sa mga positibo sa COVID-19. Okay? So, hello kay Ma'am Wenelin Fuentes, watching dyan sa area ng Kumadkad, Castilla, Sorsogon. So, patuloy tayo. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. And by the way, sa mga taga-subaybay dito sa Legazpi, magkakaroon tayo ng health symposium uli dito sa CMD office in Legazpi. Kailan po yan? May 15, that is Saturday, 1 p.m. po dito sa CMD office in Legazpi City. Libre naman po mag-attend kayo dahil libre naman talaga yung ating venue. Samantala, pag ginagawa natin sa area kung saan merong bayad yung venue, siyempre, bibili kayo ng ating produkto. Oo, pero dito libre po yan kasi tayo po ay seryoso sa ating mission to help restore the health of people. Hello kay Ma'am Norma Baroga is watching. And of course, yung mga nanonood din sa atin sa Facebook Live ng ibang radio station, katulad yan sa CMD Bicol, sa DCGB. Hindi ko po kayo nakikita. Siyempre, nandito lang ako naka-focus sa aking personal na Facebook. And of course, sa 100.5 FM Cool Radio in Daet. So, sa lahat sa inyo, saan man kayo nanonood, saan man kayo nakikinig na radyo, ay hello po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save po natin sila. Hello kay Ma'am Argentina Habla sa area ng Irusin, Sorsogon. At pala sa mga natin, taga-subaybay, meron tayong bagong product ngayon na sinusubukan. Ako nasubukan ko na yung 7 days. Oo, yung ating CR juice. Ano ba tong CR juice na to? This is cell rejuvenate juice. Akala namin ano yan, CR. Talagang papunta ka talaga ng CR kasi ikaw ay magdi-detox. And that's very good sa mga taong kargado na mga toxins. Mahirap yung tinatawag na normal healing kung ikaw ay kargado ng mga toxins. Sa ngayon baga, marami pa rin ang mga hindi regular ang pagbawas. O kaya, nagbabawas ka araw-araw pero matigas. O kaya, hindi mo, alam mo na hindi mo na ilalabas lahat yung mga kinain mo, 'di ba? Mag-CR juice. Ako na-try ko na po 7 days. Nako, talagang maginhawa talaga. Balik-balik lang talaga. Pero yung dati kong 3 times a day, naging 6 times a day. Pero very good po 'yan sa atin na kailangan mag-detox. Oo. So,
detoxification, digestion, and de-oiling. Tanggalin yung mga oil sa ating katawan, lalo na tayo na mga mahilig na tayo sa mga prito. O, di ba? CR juice helps improve digestive system, remove body toxins, enhance nutrient absorption, enhance body immune system. Na lalo na ngayong panahon ay napaka-importante na malakas ang ating immune system. O, 7 days. Pwede ito sa, lalo na po sa mga, ano yan, sa mga hindi regular magbawa. Sabi ni Ma'am Cecil, pang 4 days ko na madam. At ang masasabi ko lang, said talaga ang laman ng bituka pati bilbil. Oy, actually marami talagang gumamit nito na nabawasan daw talaga yung kanilang mga timbang. Oo, pero yan, dapat lang may disiplina rin tayo sa kain kasi kung ikaw ay nagsi-CR juice pero malakas ka kumain, don't expect na magbabawas yung timbang. Oo, kumusta dyan, Ma'am Sherilyn? Sa area, no signal po sa Cool Radio. Anong nangyari? Oo, sabi niya, inom pa lang po ako bukas. Ano po ba ang side effects? Sabi na Ma'am Blissful. Iinom pa lang siya bukas. Ang side effect, actually wala naman talaga siyang side effect kasi yung ating CR juice, galing din sa mga prutas, natural po. Oo, yung bang maya't-maya call up ka. Kaya kung saan kang dapat ita-take natin to kung kailan kayo yung malapit ka lang talaga sa may CR. Oo. Sabi ni Ma'am RG, how much daw yung CR juice? Yung CR juice natin, kung hindi member, aso na ba? Teka muna, nasa 800 something. Wala pala dito sa tabi ko yung aking Kodigo. Iti-text ko sa'yo, Ma'am RG. Oo, yung ating CR juice. Ito yan, oh, ito lang yan. Ako, nakikita nyo yan. CR juice, ayan. And of course, nakapack siya ng good for 7 days. Ayan siya. Siyempre, BFAD approved. O, iti-text ko na lang sa'yo, Ma'am RG, ha? Okay, so, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Sabi, good evening po, ma'am. Meron po kasi akong nararamdaman sa aking kalusugan kasi po hindi po regular ang menstruation ko. Taga Jose Panganiban po ako. 18 years old po ako. Thank you. Nakikinig ka po ba ngayon? Itong ang dulo is 261. Ikaw ba nakikinig ka ngayon? Saan ka ba nakikinig? Na taga Jose Panganiban ito. Oo, paramdam ka ako nakikinig ka ngayon kasi clear naman. Sabi ni Ma'am Sheila, meron po signal sa location niya lang po yun. Clear naman ba? Clear naman daw, Ma'am Sherilyn. Clear naman daw sa area ni na Ma'am Sheila. Oo, ano kaya ito? Hello po. Ano kaya ito? Oo, wag na muna mag-call baka kung mahina ang signal sa inyo, hindi rin tayo magkaintindihan. Text na lang po. Oo, maano naman daw, baka talaga ano 'yan, yung signal diyan sa location ng ating center, Ma'am Sherilyn ay medyo maano na pagkagabi kasi sabi ni Ma'am Sheila ay clear naman daw. Actually diyan sa area sa ano, malakas sila magbenta. Galing nang ni na Ma'am Sheila diyan sa ZMD Center in Labo ng ating CR Juice. Kailangan lang talagang subukan muna para mapatunayan. Siyempre, yung ating Power 3, tried and tested na po talaga yan. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Okay? For the meantime, eto muna, gusto ko mag-play ng testimony. Ano ba yan? Oh, nakikinig daw. Opo, ma'am. Nakikinig po ako now sa Call Radio 100.5 sa Daet. O nasa Panganiban ka po ngayon mismo? Itong si Ma'am 18 years old. Nasa Jose Panganiban ka po ba ngayon? O kasi minomonitor natin kung itong program natin na bago ay makakatulong diyan
sa area ng Jose Panganiban. Pero itong sabi mo, hindi ka regular ang menstruation mo. Alam mo, garantisado ikaw ay matutulungan. Opo, garantisado ikaw matutulungan kasi pag hindi regular ang iyong menstruation, pwede kang magkaroon ng ano yan, myoma. Oo. Garantisado ikaw ay matutulungan. Good PM po, call radio po ito. Ito pong number kong ito ay CMD office telephone to ng CMD Office Legazpi. Pero ito ngayon syempre ina-announce natin dahil sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan at tayo po ay napapakinggan dyan sa area ng Camarines Norte to support yung ating mga center dyan sa area ng Camarines Norte. Okay? Kung may tanong, basta kung may tanong, pagdating lang sa health. Oo, i-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power Trio, nako from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Tried and tested na po talaga ang ating produkto at tumulong kahit sa mga na-COVID, mas mabilis ang recovery. O yan, nasa Jose Panganiban daw siya. Opo, mag-visit ka lang po ma'am dyan sa meron tayong center dyan. Mamaya, pakinggan mo na lang. May mga center tayo. Meron tayo dyan sa area ng Jose Panganiban. O, abangan mo. Ite-text ko rin sa iyo. Hello kay Mr. Nestor Gomez and Mr. Hill Brijaldo. O, kumusta na mga taga rito sa Albay? Oo, ang taas na ng nagpa-positive dito sa COVID-19 dito sa ating dito sa Bicol, of course. Kaya feeling ko kanina parang sabi ko, ano ba yan, nakakapagod na. Pero kailangan positive tayo. Kaya natin labanan niya na COVID-19 because COVID can be managed like an ordinary flu. Na yan po ay talagang nasubukan ng mga taong nahagip ng coronavirus. Okay? So, talaga, napadaldal tayo. Pero gusto ko mag-play muna ng testimony ha. Pakinggan muna natin paano tumulong ang ating produkto. Pakinggan po natin. So, nandito po kami ngayon sa DAET para sa aming health symposium dito sa DAET. Pero meron ako dito na natutuwa akong pakinggan ang kanyang kwento. Ako pala yung nag-handle sa kanya noon. Sir, pakilala ka po, pangalan, edad, taga saan, at ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office dito sa DAET? Ako po si Mario Aboyo, taga-DAET po. Edad po? Ang edad ko po ay magsi-71 na po. 1949 po kasi ako nang ipanganak. Oh, paano ka po napunta sa opisina ng DAET? Dahil po sa aking mga nararamdaman. Marami na po akong mga herbal na pinuntahan. Naging member ako, wala. Kaya nang marinig ko po, sabi ko susubukan ko. Eh, tama-tama, kabubukas pa lang dito sa DAET. Kaya pinuntahan ko kagad. Oh, sir, nung napunta ka po dito, ano yung mga health problems mo? Ayun, marami po. Sige na, ano yung mga yun? Marami na yun. Ang high blood ko po, napakataas. Kuminsan yung nag-BBP sa akin, siya ang natatakot. Sabi, huwag ka po niya magpara galaw. Huwag ka po niya maglakad. At sabi ko, di pa paano na po ako makakauwi niyan kung hindi ako gagalaw. Aside ng high blood, ano pa? May kompa ko, may diabetes, tapos may arthritis. Dahil may prostate pa daw po ako, saka yung kulon. Sabi nga nung mga doktor na pinuntahan ko, stage 3 na daw. Sabi ko, mamamatay na pala ako. Ibig sabihin, sir, dahil marami ka nang napuntahan doktor, marami kang iniinom na gamot? Umpo, mga herbal. Dati, yung bigay ng gobyerno yung sa high blood, wala din, wala man nangyari. Pinupulikat na nga ako noon. Halos, pag inaatake ako, halos hindi na ako makabuhat. Tapos, nagpayat na ako yung balat ko noon ay kuha na. Yung parang may kirikis-kis na baga.
Sir, nang napunta ka sa CMD office, marami ka hindi may pinakita ka sa akin ng mga ID kung saan-saan ka nag-join ng mga food supplement. Pero wag na tayo mag-mention kung mga ano yon. Tinignan ko yung mga ID mo, sabi ko, ang dami mo na palang sinubukan ng mga food supplement. Sabi mo, gusto mo lang itry yung aming product. Pero sinabi ko sa iyo noon, garantisado ikaw ay matutulungan. Ngayon, sir, ilang buwan ka na bang nagtatake ng product? At ano yung pagbabago sa iyo? Ay matagal-tagal na po at bago pa nga lang ito buksan. Pero hindi ako palaging nagkukuha na diretso nagiinom. Pag medyo masamang pakiramdam ko, nabili akong gamot. Ay nararamdaman ko nga anong hindi pa ako nagiinom nitong CMD. Pag pagod na ako, mapait na masyado ang ano ko, yung lalamunan ko. Sabi ko nga ay parang abdo na kako ito. Tapos ay madaling ako mapagod. Ay ngayon po, nang parainom na ako nito, kaya lang, ako lang ang mismo ang nagang inom. Pamilya niyo po nagtatake? Ay, yung pong isang anak ko, yun, sa sugat, inilagay niya, at na-infeksyon, ay gumaling. At dami kasi akong trabaho, kaya hindi ako nakakapag, may mga sinasabihan ako, mga kumpare ko, mga senior citizen, ay parang hindi naniniwala. Nagpagamot, nagpa-hospital, nagpa-opera. Ay, Ano nangyari sa kanila? Ay, yung iba namatay. Tapos naman yung kapatid ko mismo, yung sumunod sa akin, mahigit ng 200,000 ang gastos. So, hanggang ngayon, hanggang inom pa ng gamot, ay numakausap ko sa ko, sinabihan kako kita na doon na lang tayo. Yung isang kapatid ko sa Naga, cancer, namatay din. At ayaw. Yun mang isa kong kapatid, doon daw sa Bicol Medical. O di, sabi ko, pahala kayo. Basta ako, sabihan ko kayo na doon na sana. At ako naramdaman ko magaling. Ngayon po, ayos na ako. Ang ulo ko noon, palaging masakit. Kala ko nga may cancer na ako. Yung pala sa mata lang. Ngayon, So ngayon, sir, ang ganda na nangyari sa iyo. So i-try mo pa rin po na mag-share sa mga tao. Kasi anything na maganda, dapat i-share talaga natin. Pero yung sabi nga, madalas sabihin natin na lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan. So ikaw, sir, napatunayan mo, di ba? So kunin ko ulit pangalan nyo, sir. ako po si Mario Aboyo, taga-Dait po. Ayan iputuli na natin dahil paubos na yung ating oras. Oo, hello kay Ma'am Nelly Sangki is watching. Oo, itong nagtitext sa akin, sasagutin ko kayo mamaya ha. Ay, sabi dito, ayan, itong taga Mercedes, nasabi niya, tanong mi po, ma'am, eto sa Mercedes, yun kasi asawa ko, lagi masakit ang ulo, 53 years old, hindi siya natutulog. Pwede po ba siya, sa kanya, salamat po. Oo, ito pag sinabi ko ito, ang taga Mercedes, garantisado siya po ay matutulungan. Mag-visit ang pinakamalapit sa inyo na CMD Center, yung nasa Daet. Actually, check up po, palimbawa check up. Oo, sa edad niya kasi na 53, I really recommend go for the Power Trio. Ang Power Trio natin nasa 4,980. Pag hindi kaya yun, pwede namang individual. Pwedeng individual, isang CMD, isang CBF, at saka isang Supreme Juice. Pero ito, na taga Mercedes na to, garantisado ikaw ay matutulungan. Okay? Ang bilis ng oras natin. Buti na yun na bitin-bitin tayo at mag-a-announce kasi tayo ng ating mga center, ha? Pakinggan po muna natin yung ating mga center. Anyway, open naman yung aking text hotline. Teka muna. Para pwede pa rin kayo sa akin. Pwede pa rin kayo mag-text at magte-text back na lang ako sa inyo. Sasagutin ko kayo kung anong yung mga text messages para mag-guide ko kayo properly what's the best thing to do with your health problem. Dahil sa ngayon po, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Dahil for the meantime, eto muna yung ating mga outlet, mga CMD Center.
Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay. At CMD Center at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilaod 3, Daraga, Albay.
Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Uchopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at 2nd floor sa Palisio Building sa Palisio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag natin na distributor, Ma'am Ariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. And of course, may mga dagdag tayo na mga active pala sila, Mr. Jeremias Balia, sa Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dap-Dap, Pilar Sorsogon. Hello kay Ma'am Gigi Padua and Sir Alex Abila nanonood sa atin. Ang bilis ng ating oras. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. At ulitin ko lang yung ina-announce natin. Health Symposium gagawin natin dito sa CMD Office in Legazpi City ngayong May 15, 1 p.m. CMD Office in Legazpi City. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Tandaan, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. Join us. Pwede nyo rin gawin ang negosyo ni Health Code International. So yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating misyon, makatulong sa mga tao. Abang uli kayo bukas sa ating programa HCI, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Maraming salamat. God bless everyone. Sabi to, hello ma'am. Sabi ni Sir Alex, kay Sir James ang stomach. Ay nako talaga sir. Share natin lang kasi marami po. Salamat Sir Alex Abela, isa sa natulungan ng ating produkto. Grabe ang ginawa na ating product. So yan, maraming salamat sa inyong pakikinig. Babay po. Abang uli kayo bukas ha. Kanina pa pala ako nagpapaalam. Babay po sa inyong lahat.